Mga pa-sounds day. Sounds kay. Sounds pa sounds. Mingaw ka to. Mingaw eh. Ayaw na. Karon mas na mas kita ni kamo na. Dito na kita. Ano ko pa rin Isuway ka kanta. Isuway ka na. Ha? Masuway na good. Buka na lagay. Good. Aking pag-iisa, Sama na parap ka sa tuwina. Lagi ako sa isikin. Bali na! Paano kanta ha? Oy! Karon hanggang ngayon. Isuway. Dito tayo. Kanta mo na. Hindi, pinakuha. Bitaw na mo. Dito tayo. Siguro ka na. Ay, sabata mong paminakon. Bakit di Uy, ginuo ko ng isang kantahan. ka? Ginuo ko kinsa may kanta yung tao na na. Bawat sandali, ika'y maaalala. Aking pag-iisa, parap ka sa tuwina. Lagi ako sa isip kita. Lagi